Hey mga Ka Bling! Welcome back to the Bling-Bling channel. Today's video, ituturo ko simpleng steps kung paano maglo-load ng mobile sa yung mobile phone or in SIM card using GCash. So, tara, let's go! So, sobrang basic lang po. Yun. Sobrang easy ng steps. So, if hindi ka pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please click the subscribe button and click the bell icon para manotify kayo sa mga bagong upload na videos ko. So, kita-kits ulit sa next video ko. Hey mga Ka Bling!